God's morning one by one. So God's morning or good morning to all the Valastics, Plastics, and Epals out there. So Epalastic Corn is now awake. So we are in vlogging day 7. Bilis ng panahon. So 1 week na pala ako nag-vlog. So ayun, kumising pa rin ng normal time. So that is 8 a.m. And this time, ang nakapila sa akin, though it is rest day, medyo gagawin nating busy pa rin ang ating sarili. So I'll be going to the grocery kasi nga naubos na yung stocks ko for some time. So for 2 weeks ata ako hindi lumabas. So ngayon na ulit lalabas para bumili ng mga stocks ng mga prutas at iba pang mga bibilhin. Para again mag-stay for another week or two dito sa bahay. So yun nga, gaya ng sinabi nung kahapon with my date with God na ano daw, if ever lalabas, so aside from the mask at kapag nag-grocery nagagamit ka ng gloves, pagkabalik mo from outside, make sure na yung sinuot na damit is diretso sa washing machine. So that's what I'm going to practice now. Then since hindi pa rin naman ako naliligo ngayon, so mamaya pagdating ko from grocery, diretso ligo na rin ako. So I think that will be a good practice against COVID. So ano pa ba? So, may mga nag-comments na rin sa mga vlogs ko at merong sumagot ng mga tanong ko dun sa mga vlogs ko. So, i-feature natin yon sa vlog natin for today. And, I think, yun pala, since today is Saturday, so, normally, Saturday is my family time. So, later, hopefully, I will have a chance to show you my family, yung regular na video call ko with them, which is every Saturday. So, I'm also excited to share that with you. So, I think, yun na muna. So, again, so mag-grocery po ako after nito. And as usual, I will not be bringing my cellphone with me. I mean, I'll be bringing my cellphone with me, pero hindi ko i-vlog yung buong sandali na nasa labas ako for safety na rin. Pero naisip ko na parang I will show you some glimpse of what can you see outside, or what I'm seeing outside. So I'll try to share it with you mamaya sa paglabas. So mga glimpse lang ng mga makikita nyo sa labas na nakikita ko every time na lumalabas ako. So I think yun na muna. So mamaya na lang ulit. Again, have a great day to all of you. And let's be optimistic. Okay po. God bless. Ayan, so ito po yung ating money bag. Siguro yun na lang yung tamang tawag natin dito. So as you can see, dalawa po siya. So both of this are from our conference. So yung malaki, yan yung nakita nyo nung last time sa aking vlog. At ang gagamitin ko ngayon is itong maliit, since hindi naman ako magdadala ng pocket wifi, since hindi naman ako mag-Uber. Maglalakad lang ako sa pagpunta at pabalik, dahil ano man, hindi naman masyado mabigat yung mga dadalhin ko o yung mga mabibili ko or yung bibilin ko. Kaya yan yung maliit lang yung dadalhin ko para kasya lang yung pera, yung credit card at yung residence ID. Ayan. And also, I'll be going to the laundry para malabhan na yung aking kumot. So yan po ang aking mga paraphernalia aside from the anti-COVID paraphernalia na aking gagamitin for today sa aking paglabas. So yun po. So medyo mahangin ngayon sa labas. So kung nakikita niyo po yung dulo na yun, yun po yung aking pupuntahan. Doon po ako maglalakad. At ayun, ganyan po kalayo yung aking lalakarin. Pero somehow malapit-lapit naman po yun. So, kapaglakad takot lahat, pero nakalimutan kong mag-mask. Kaya ito, bumalik po ulit ako sa bahay para kunin yung mask. At ayun,
So, mabalik ulit sa labas para maglakad papunta sa grocery at laundry shop. So, yun po. So, yun. Halos few steps away na ako dito sa spot na to. Nung saka ko naalala na hindi pala ako nakapag-mask. So, eto po yung kanto nung ipinakita ko kanina. So, dyan ako normally dumadaan papunta ng grocery, papunta mo sa yun. Pero, dito po ang pupuntahan ko muna. Yung open area na yan. Dyan yung shortcut ko papunta dun sa laundry shop. So, dyan muna ako pupunta. Then, after that, punta ng grocery. Okay. Yan. So, ito po. Kung nakikita nyo yung tower. So, yan po yung mosque. At banda doon, on the right, yung Othaim. So, ito po yung aming kalsada. Ayan. Dito po ako nagpa-laundry. So, wala po akong heavy-duty washing machine. Kaya, yung malalaking gamit or gaya ng kumot ay doon. Nagpa-laundry po ako para doon kasi hindi kaya ng washing machine. So, yan. So, ito po yung lalakarin ko. At yan pong kalsada na yan ang aking tatawirin para lang makabili ng grocery. So, yan po ang buhay namin dito sa barrio. So, yun. So, yan na po yung Othaim. Bali, nasa likod ko na po yung mosque na nakita nyo kanina. So, yan po ang aking tatawirin kalsada. And it's a good thing na wala pong pila ngayon sa grocery. Kasi a month ago, nung ganitong oras ako lumabas, eh, may pila na dyan. So, ngayon ay wala. Wala na. So, wala pa. So, ayun. At maganda rin na blessing din po na mahangin ngayon. At least hindi ko masyadong ramdam yung init. So, ayun po. Hindi na ako nakapag-vlog sa loob ng time dahil naka-gloves na ako. So, mahirap na. Kaya, eto. Nasa labas na ako tapos ng grocery. At yan, tatawid ulit ako dyan. So, ito yung literal na makikipaglaro sa kamatayan, sabi nga nila. Pero, so far, konti lang naman ang mga sasakyan ngayon. Siguro dahil na rin nga sa COVID. At ang importante lang na dapat nating tandaan kapag tumatawid, kung sa Pilipinas, somehow, madaling tumawid dahil one side lang yung titingnan mo dito. Kahit nasa right side of way ka, kailangan mo pa rin titingnan yung opposite sides. Kasi medyo kakaiba po yung mga nagmamaneho dito. So kaya, to be sure, and again, marami na po akong experiences na kahit you are on the right side of the way and may mga magugulat ka, may biglang sasakyan na lumalabas na nasa wrong way. So again, kailangan lang na maging maingat in all aspects at kasama sa pag-iingat na yan ang pagtawid sa kalsada. So tingnan ang both side, left and right. At para sigurado, hintayin na talagang sobrang layo nung susunod na sasakyan bago tumawid. Or, mas maganda kung wala sasakyan, kung wala kang sasakyan na nakikita. So, yan yung Othaim. Just on my right. At ito po yung ating dadaanan. Which is on the left. At, I don't know kung matatanaw nyo. Yung dulo na nandun. Yun po yung aking, yung kanto. So, I'm safely home. At medyo pagod sa paglalakad, but then again, okay na rin yun somehow. Hopefully considered as exercise po yung ginawa ko. So ayun, so pag uwi ng bahay, eh, diretso hand wash. So kasama po yun sa mga anti-COVID or mga precautionary measures na meron tayo. So kanina rin dun sa grocery, so nag-gloves sa pagpasok. Then sa paglabas, sabing advice nga kahapon, ng kasamahan is dapat pagkukunin mo na yung pera or yung credit card para pambayad dun sa grocery mo or whatever na binili mo ay dapat tanggalin mo na yung gloves kasi nandun na yung virus if ever may virus man kaya dapat tanggalin mo na siya tapos kuhanin mo yung pera at yung pambayad. Then after that syempre sasanitize ka so may proper way din ng pagsasanitize. So, ang naalala kong nabanggit niya is parang magka-count ka ng 1 to 5 sa bawat angle, bawat part ng kamay mo na iyong i-sanitize. So, maraming, somehow, matagal-tagal siya. Nakalimutan ko kung ilang seconds siya dapat tumagal. Basta, ang sabi niya is 5 counts, bawat angle, bawat side ng kamay, both left and right. So, ganun. So, naalala ko rin na sa panahong ito, pasok na pasok yung mga maaarte. So, somehow may pagkamaarte.
ako dahil sa pagiging OC, pero hindi naman to the extreme. So ngayon pasok na pasok yung mga extreme ang pagka-OC dahil talagang safe na safe sila. At naalala ko pa na yun nga, pagkalalabas ka, yun yung hindi ko nagawa kanina. Dapat ang gamit mo sa pagbukas ng mga pinto or ng gate or sa bawat hawakan mo sa labas ng bahay or ng room mo is tissue. So dapat ganun daw dapat yung gagawin. Tissue yung gagamitin mo, hindi yung gloves. Yung gloves is pag yung matagal yung mga hawakan mo, like pag nag-grocery nga, yun, gloves ang gagamitin. Pero pag yung mga mabilisan lang, dapat tissue daw yung gagamitin. So I think yun lang yung mga naalala kong mga precautionary measures. Again, para sa laban natin against COVID. So yun po, sumamaya na lang ulit dahil pahinga lang ako ng ilang minuto. Then after this, ilalagay na yung mga damit pinagsuotan sa washing machine. Then diretso liko na. So yun po. So God bless again everyone.